bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-kawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sisimulan lang natin ang ating apagdo sa phone number 3400. Magandang taon kasi na. Let's play small round lotto. The number 8. Babalik ko lamang mo ang first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready. Our second winning number is the number 35. Official draw result was April 27, 2025. Those who know are the numbers 08 and 12. 08 and 25 sa order. At dito na po nagtatanong sa ating unang master draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Pumuli si Lester Manso. Isa tayo, PCSO, yung muro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official result for April 27, 2025. Kalugang draw are numbers 8 and 35. 8, 35 and exact order. Ang kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan
sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama.